So ito ngayon guys, tapos na po ang piyesta dito sa lugar na to ng Sitio Burabod. At yun, nakikita nyo na signboard na yun na dinate ni former Congressman Joey Salceda. At tayo na nga po ay uuwi na naman doon sa aming pong barangay, kasi taga rito po ako dati, pero wala na po ako rito sa lugar na to at naibenta ko po yung bahay ko rito. Ngayon uwi na ako dun sa kabilang barangay. At bukas naman uuwi na tayo sa Maynila naman, sa Kawit, Cavite. Bali nagbakasyon lang ako rito sa Bicol, sa bayan po namin ng Manito Albay. Kasi dahil hinatid ko lang po yung aking mga apo, yung dalawa kong apo na uuwi, dahil magpapasokan na nga po mga kapatid. Kaya nagpaumaga lang ako rito dahil siyempre nakakaya naman sa aking biyanan, kasi nandito pa po nakatirang aking biyanan at kapatid ng aking asawa. Kaya ngayon maglalakad lang tayo, ha. Hindi po tayo sasakay ng tricycle or hindi po tayo sasakay ng motor, dahil tayo ay maglalakad lang po. Hindi pa ako nagpasundo sa aking anak ng tricycle namin or ng motor namin, kasi sa panahon ngayon tulog pa yon. Kaya nakikita nyo po ang aming kapaligiran. Yan, ang ganda-ganda. Yan. At ito nga, nandito na po tayo sa may Barangay Balasbas. Doon lang po sa una na yun ng kaunti. Barangay Balasbas na po yun. Doon naman pa ako galing kanina sa Sitio Burabod, kung saan po dati kami nakatira ng aking mga anak at ng aking asawa. At tulad ng aking sinabi kanina, natulog pa ako doon sa aking biyanan. Siyempre kailangan din naman natin sundin, kasi dahil uuwi na naman nga po ako ng Cavite bukas. Kaya nakitulog naman po ako, kasi ang misis ko hindi ko po kasama at ang mga anak ko nang nagbakasyon dito. Kasi yun nga po, hinatid ko lang ang aking apo na dalawa dahil pasok ka na nga po. So ayan, nakikita nyo po ang paligid. Ang ganda-ganda ng lugar ng aming lugar ng aming probinsya. Doon pa ako galing kanina, doon sa lugar na yon, doon pa ako galing. Nandun po yung Sitio Burabod, at ito naman po yung Barangay Balasbas. Ayan pong kalsada, diretso lang yan. Kikita nyo, nandiyan lang po yung Barangay Balasbas. Nandiyan po ang school, yung elementary. Ang high school naman po nandoon sa baba, banda doon. Kaya kung napapansin nyo, ang aga-aga pa, ang ganda-ganda pa ng simoy ng hangin dito sa probinsya. Yahoo! Masarap maglakad habang maaga pa at hindi pa mainit, kasi mainit din dito. Nakakaloka. Kaya ayan, andyan yung pampalay po. Ang gaganda ng tubo ng palay. Papansin nyo po, diba? Ito po ang buhay probinsya. Kaya minsan naiisip ko, kaya dito na lang kami ulit tumira ng aking pamilya, kasi nga nakakamiss din. Pero dahil sa wala naman akong hanap buhay dito at wala naman magandang hanap buhay, kaya doon lang muna kami sa Cavite. Nandun yung magandang hanap buhay. Kaya ayan, so ito na nga, nandito na po tayo sa Barangay Banban naman po, kung saan po ako nakatira naman. Doon po ang banda sa amin. Ayan, pupunta doon. Maglalakad naman po ako. Yan po ang kalsada. At diyan po ako galing. Doon ako bumaba. Doon sa crossing na yan. At kung saan pa ako galing, diyan po sa kabila ng bundok na yan. Yan po ako galing sa kabila ng bundok na yan. Doon sa aming Sitio Burabod, kung saan nakatira rin po ako dati, at kung nasaan yung aking biyanan. Ayan. Ito po ang lugar naman namin na bago.
Kasi malapit na po ito sa bayan. Ang bayan lang po, nandyan lang. Pag linakad mo lang po, mula doon sa amin doon, mula doon sa lugar na yon kung saan ako nakatira, dyan lang, sentro. Hanggang doon sa bayan, siguro mga 30 minutes lang po ang lakad. Pag linakad mo po mga kapatid. Kaya ayan, uwi na naman po tayo. Kasi tayo may maglalaba rin ng damit na pinangsayaw natin kagabi. Kasi diba tulad po na sinabi na banggit ko, piyesta po doon, may sayawan na mga binata, ng mga matatanda, ng mga mag-aasawa. Kumbaga is husband and wife. Usong-uso po kasi yan dito sa probinsya. Ang unang gabi ng sayawan ay para sa mga dalaga at binata. Ang pangalawang gabi, sayawan naman po yan para naman po sa mga mag-aasawa. Nakipagsayawan po tayo, sinamantala na natin habang nandito tayo na nagbabakasyon. Sinamantala na natin kasi pagbalik naman natin ng Cavite, walang ganun. Nanging dito lang po yan sa probinsya. Kumbaga linubos-lubos na natin ang pagkakataon na habang nandito tayo nakabakasyon sa probinsya namin, dito nga po sa bayan ng Manito Albay. Kaya ayan, lakad tayo. Dapat maglalakad pa ako galing doon sa lugar namin dati, yun nga po sa Sitio Burabod. Pagdating ko po ng Barangay Balasbas, may tricycle, di sumakay na rin lang po ako. Kaya doon na lang ako bumaba sa kanto kung saan ko po tinurong una. At ito, maglalakad na lang po tayo papunta doon sa amin. Malapit na malapit lang po. Halos hindi ka nga pagpapawisan dahil maaga pa. Ang lamig-lamig po dito. Nanibago ako ng klima rito sa amin. Kaya sabi ko maganda nito maglakad na lang. Tururugon pa. Meron ng mga estudyante. At ito na nga. Nandito na po tayo sa aming barangay. At nandito na po tayo sa aming bahay. Kararating ko lang po. Ito po ang aming lugar. Naman dito sa Barangay Balasbas. At dito ko naman tatapusin ang aking vlog. Sa umagang ito, ang journey ko mula doon sa Sitio Burabod papunta sa Barangay Balasbas at papunta naman po dito sa Barangay Banban kung saan po kami ngayon nakatira, bago namin tinitira. Ayan. Kaya dito ko tatapusin ang aking vlog. Isang mapagpalang umaga na po sa atin lahat at bye bye. God bless you.